Welcome back mga Kaalam. Kamakailan lamang ay nagkaroon ng official visit si Pangulong Bongbong Marcos sa Amerika at tanging magandang bagay lamang ang kanyang natanggap sa kanyang makasaysayang pagbisita. Sa araw na ito ay ating tatalakayin ang mga kakaibang natanggap ni Bongbong Marcos sa Amerika sa kanyang pagbisita noong May 1 hanggang May 4. Una sa ating tatalakayin ay ang kanyang pagtanggap ng military honors mula sa Pentagon ng Amerika, ang pangunahing namumuno sa seguridad ng Amerika. Mula sa balita noong PCO noong May 3, 2023 na pinamagatang US Military Honors PBBM at ang Pentagon ay ating malalaman ang buong detalye. Narito ang ulat. Gumawa ng kasaysayan noong Miyerkules si Pangulong Bongbong Marcos bilang first foreign head of state na binigyan ng full honors sa Pentagon sa ilalim ng administrasyon ni US President Joseph Biden. Sinalubong naman ni US Secretary of Defense Lloyd J. Austin si Marcos ng full honors sa Pentagon. Sinabi ng US Department of Defense Protocol Office na ang ibinigay na full honors kay Bongbong Marcos ay ang kauna-unahang binigay sa isang pinuno ng bansa sa ilalim ng Biden administration. Sa kanilang pagpupulong, ipinahayag ni Austin ang commitment ng kanilang bansa para sa depensa ng Pilipinas. Sinabi nito kay Marcos, President Joseph Biden has made clear our commitment to the defense of the Philippines in ironclad. And let me tell you once again that our mutual defense treaty applies to armed attacks on our armed forces, Coast Guard vessels, public vessels, or aircraft in the Pacific, including anywhere in the South China Sea. So make no mistake, Mr. President, we will always have your back in the South China Sea or elsewhere in the region. Sa pahayag naman ni Bongbong Marcos ay kanyang sinabi, Call of the times is asking for us to meet the new challenges perhaps we have not faced before. That's why it is very important that it is continuing the exchanges that we have started. Marcos said, I took to a very bright future between the Philippines and the United States, a future that is founded on the long experience and, as you say, friendship and familial relationship, because the people-to-people exchanges between our two countries have been ongoing at every level. Ang pagbisita ni Marcos sa Pentagon ay sa puo na rin ng Pilipinas at pagsiguro ng Amerika sa kanilang security alliance sa atin hingid sa mga tensyon sa Asia-Pacific region. Nauna nang nagkita si Marcos at ang puno ng depensa ng Amerika sa Malacanang noong Pebrero. Sa kanyang courtesy call, pinangako ni Austin na tutulungan nito ang Pilipinas na i-modernize ang mga defense capabilities nito, pati na rin ang pagpapalakas ng interoperability ng American at Filipino military forces. Sa kanilang pagpupulong sa Pentagon, inilarawan ni Austin ang Pilipinas bilang importanteng kaibigan at kasangga ng Amerika. Sinabi pa niya na our alliance is rooted in our common democratic values. Kanyang in-emphasize ang degree ng partisipasyon sa magkasamang militar ng magkasanggang nasyon sa ilalim ng balikatan exercises. The recently concluded, the largest and most complex iteration of ever of exercise balikatan, and it included more than 17,000 troops in the Philippines, the United States, and Australia, training side by side across air, land, sea, and for the first time cyberspace, sabi pa ni Austin. Dagdag pa nito, and I said before, Mr. President, we're more than allies, we're family, and we share a common vision for free and open Indo-Pacific because a region governed by rules and rights help provide security and prosperity for our two countries and for the whole region. Sa nakaraang linggo naman, nasaksihan ni Presidente Marcos ang live-fire sea drills alinsunod sa pagpapalubog ng isang old Philippine Navy ship. Sa pagnanasang makakabenepisyo ito mula sa enhanced cooperation kasama ang Amerika. Ang balikatan o Filipino term ng shoulder-to-shoulder o sharing the load together ay ang pinakamalaking military exercise na gagawin taon-taon sa pamamagitan ng dalawang bansa. Ang taong ito ay nagmamarka ng 38th iteration at ang pinakamalaki sa kasalukuyan. Nagbibigay ng oportunidad ang balikatan para sa dalawang armed forces na mapalakas ang kooperasyon, mapalakas ang kapabilidad at mapahusay ang interoperability sa isang conflict situation at disaster response. Bukod sa military honors na natanggap ni Bongbong Marcos, ay isa pang magandang bunga ay ang kanyang pagbisita sa Amerika ay ang pag-uwi niya ng $1.3 billion investment pledges para sa Pilipinas. Ating pagbabatayan ng ulat mula sa PCO noong May 5, 2023 ay pinamagatang PBBM to bring home 1.3 billion investment pledges after a fruitful US official visit. Sa kanyang post-visit report, sinabi ng presidente na sa kanyang mga engagements sa maraming American business groups
Siya ay nakahikayat ng marami sa kanila na mag-expand ng kanilang mga operasyon o maglikha ng bagong ventures dito sa Pilipinas. They are all committed to be part of this development journey that we have embarked upon. We will return to the Philippines with over $1.3 billion in investment pledges that have the potential to create around 6,700 new jobs for Filipinos within the country, sabi pa ng Chief Executive. When we realize these investments will support our country's economic recovery efforts and further strengthen the foundation of our economic environment. We expect even more investments that will materialize once these companies firm up their plans. Dagdag pa ng Presidente. Sinabi ng Pangulong Marcos na ang mga pledges na ito mula sa mga American investors ay tanda ng kanilang tiwala at kumpiyansa sa pagsasagawa ng negosyo sa Pilipinas na karamihan sa kanila ay tinitingnan ng bansa bilang investment destination. When we realize these investments will support our country's economic recovery efforts and further strengthen the foundation of our economic environment, we expect even more investments that will materialize once these companies firm up their plans, sabi pa ng Presidente. The discussions that we had with the U.S. business community also affirm the optimism with which international investors view the Philippines today. It was a great pride that I receive their praises for the talent, ingenuity, and work ethic of Filipinos. This has become the main driving force for bringing their investments to our country. Kaalam, tulad ng pinangako ko, para matanggap ang 20,000 free ebooks na makakatulong sa iyo, check ang link sa description at comment section ng video ito para mag-join sa ating exclusive Facebook group. Bago pa nito sinabi na ni Pangulong Marcos, siya ay optimistic na ang Pilipinas ay kaya magbago ng mabilis sa sarili nito. Sa tulong ng mga batang manggagawa, pinahayag pa na ang average age ng manpower sa bansa ay nasa edad na 23 o 24. Well, the optimism, number one, comes from our workforce. I have a 107 million population and 60% of that are working. And those, we have the youngest I don't know in the world, but certainly in Asia, sabi ng pinuno ng Pilipinas. Bukod sa pagkakaroon ng military honors at pag-uwi ng napalaking investment pledges, may pahayag din ng ating Pangulo sa Amerika kung paano pa sila mas makakatulong sa Pilipinas. Sa isa pang balita mula sa PCO noong May 5, 2023 na pinamagatang PBBM tells U.S. partners digital infra, food, security, economic operations most beneficial to Pinoys. Narito ang ulat. Sinabi ni Presidente Bongbong Marcos noong Huwebes na ang pagpapalakas ng partnerships ng Manila at Washington sa digital infrastructure, food security, health at clean energy ang mayroong mataas sa potensyal para sa paglago at pagbibigay ng benepisyo para sa parehong bansa. Pinahayag ito ng Presidente sa isang policy speech nito sa Center for Strategic and International Studies sa Washington. Ang pagpapalago ng Philippine-US Common Climate Agenda, Energy and Clean Metals Cooperation ang magiging importanteng bahagi na ipinapahayag ni Marcos. Sinabi ni Marcos na ang ating bansa ay interesado bilang maging strategic partner ng Amerika sa metal processing para sa American battery application and development. The increased deployment of clean technologies comes with an increase in demand for inputs of crucial energy resource minerals, including cobalt, nickel, which just happens to be very abundant in the Philippines. Sabi pa nito, sinabi pa ni Marcos na handa ang Pilipinas na makipagtrabaho kasama ang gobyerno ng Amerika sa ilalim ng Inflation Reduction Act at tulungan ang pinagkukunan ng raw at processed materials para sa produksyon ng baterya at ang complement nitong National Blueprint for Lithium Batteries. Sinabi rin ni Pangulong Marcos na nakikita nito ang nuclear energy bilang importanteng parte ng kinabukasan ng bansa na energy mix na parehong nasisiguro sa supply at pagpapamura ng elektrisidad. This will allow us to progress discussions with the U.S. companies offering nuclear technologies for government and for commercial use, while we continue cooperation on other capacity-building initiatives under Other Strategic Civilian Nuclear Cooperation o MOU or Memorandum of Understanding, sabi ni Marcos. Sinabi ni Marcos kay US President Joe Biden na nakikita niya ang proseso bilang critical undertaking, technical cooperation at posibilidad ng US investments para sa pagkuha ng geographic information systems, remote sensing at artificial intelligence para sa pag-baseline at pagbabago ng detection ng terrestrial, coastal at marine ecosystems. This will aid us as we establish our own geospatial database and equip us to move towards strengthening science-based policymaking in our country. Dagdag pa nito, ang
Ang Center for Strategic and International Studies o CSIS ay isang bipartisan, non-profit policy research organization na dedikado para sa pagpapalago ng mga praktikal na ideya para matugunan ang pinakapagsubok ng ating mundo. Tunay na nakakamangha ang ating presidente at kinikilala mismo ng ibang bansa, lalo na ng Amerika. Pinarangalan at nakauwi pa ng investment pledges na siyang maglilikha ng maraming trabaho para sa ating mga kababayan. Tayo ay lubos sa mamag-asa na sa darating pa na panahon ay masasakatuparan na itong lahat kasabay ng mga ugnayan natin sa ibang bansa na siyang magpapalakas ng ating ekonomiya sa hinaharap. Kaalam, anong masasabi mo sa ating nakamamahang topic ngayon? Anong masasabi mo sa pagpunta ng ating presidente sa Amerika? Antayin ko ang sagot mo sa comment section. Huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguraduhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong Kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.